Sino ang hari ng hindi fake news, PressCon? Bid, hindi pa pala alam ngayon kung buto ito ng tao o ng hayop. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. Missing o nawawala pa rin ang turing sa 25 anyos na presong si Michael Angelo Cataruja na naunang inireport na patay na sa New Bilibid Prison. Naunang isiniwala. Yan, nawawala daw at nireport patay na. Yung pala, hindi pa sila sigurado. O yun. Palat ni Justice Secretary Boying Remulla noong nakaraang linggo na natagpuan ang ilang bahagi ng katawan ng inmate sa isang septic tank sa maximum security compound. Sa multi-proprio investigation o kusang pag-iimbestiga ng House Committee on Public Order and Safety ngayong araw, agad yang klinaro ng kalihim. Na fake news po ako na nahanap ang katawan na putol ang ulo. Yun po yung unang sinabi sa akin. Ayan. Teka mo na ha. Umamin, sa bunganga mismo ni SOJ siya ay na fake news. Okay? Ito po, isang lantarang harap-harap ang pagkakamali ni SOJ. Whether sino man may kasalanan nagbigay sa kanya ng info, that is beside the point. Iyan ay responsibilidad ni SOJ Remulla. Dapat chinek niya muna yan. Mali siya dyan. So it shows hindi ka po perpekto. Hindi siya perpekto. Naiintindihan natin kasi lahat naman ng tao nagkakamali eh. Kaya lang po ang nagiging problema kay SOJ minsan, sa aking tingin lang, pag siya'y nagsalita, parang lahat ay siya'y tama at lahat ay mali. Pag sinabi niyang case closed, hindi niya alam, baka mamaya nagbase siya doon sa case closed kay Bantag, nagbase rin siya sa case closed kay Tebes dahil sa infong natanggap niya na mali naman pala. Tingnan mo ha, hindi pwedeng hindi posible yun. That is a very, very, very big chance of possibility. Napaka-posible nun. Kung ito, yung nawawala, mali ang finid sa'yo, posible yung nag-feed din sa'yo patungkol kay Bantag at Tebes ay mali din. Yan po sir, ay maliwanag na pinapatunayang hindi ka po perpekto. Kaya po, dapat ingat-ingat sa pagsasalita. Oo, nauunawaan natin, walang taong perpekto. Nagkakamali ka, nagkakamali kayo, nagkakamali ako. Pero, huwag agad maghusga-husga. Kasi baka mamaya sa inyong pagkakamali, meron na tayong buhay na nasisira, sinarado na natin yung kaso, yung pala mali lang din ang feed. Katulad nito. Very possible. Maraming salamat. Buena mano ngayong araw na to at sa kusang loob. To start, Coach, God bless. Thank you, Aurea Hawaii. Na napag-alaman ko na lang is that may canine na ginamit yung aso mabilis tumakbo sa septic tank para sinasabi, para naroon yung pinaamoy nila na damit. Ito, senaryo. Pinaamoy yung damit, tapos from damit, mabilis tumakbo sa septic tank. Natatae. Alam nyo kung bakit lantarang kalokohan yan? Lantarang kalokohan po, dog breeder po ako, okay? Kung ganun ang gawain ng aso na yan, at totoo yung kwento na yan, yaang aso na yan ang pinakamagaling na aso sa buong mundo. Isipin mo, pinaamoy yung baro, yung damit, yan kasi baro ang ginamit ni Katapang eh. Pinaamoy yung damit, sa dami at sa baho dyan sa lugar na yan, kasi sa dami nila, dikit-dikit sila dyan, naaamoy, dire-direcho, tumakbo. Pansinin nyo, manood kayo ng mga asong nag-iimbestiga. Ha? Pag may inamoy yan, aamoy-amoy agad. Aamoy-amoy yan. Ha? Aamoyin niya to. Hindi, pagkaamoy niya dun sa damit, tatakbo dire-direcho ron. Kwentong barbero po yun. Napakagaling naman ang aso na yan. Walang ganun. Saan may, kahit yung mga binabayarang milyon-milyon na aso, hindi ganun kagaling. Pagkaamoy, mag-aamoy muna ng madami. Iimbestigahan lahat niya. Hindi yung pagkaamoy niya. Ay, alam ko na kung asan. Diretso sa septic tank lang. Grabe. Oh, na-imagine nyo? Oh, inamoy niyo yung damit. Septic tank, diretso, takbo? Ano ba naman yun? Totoo yan, napakagaling naman ng aso na yun. Pambira. Ano ba yung aso na yun? Aso ba yun? O manghuhula? O magikero. Wala pa akong nakikitang ganun. Nag-aamoy-amoy pa yan. Sasaliksikin yan. Napakadaming tao dyan. Hindi ganun kadali yun. Hindi po ako nagpe-fake news ha. Nadinig nyo galing sa bunganga niya. Pagkaamoy nung dami, takbo agad sa ano? De, kung may antman, may super dog ha. De, kung talagang ganyan kagaling yung aso na yan, kaya mo ibenta yan ng 10 million pataas, 10 million mababa. Ganun po eh. Napakagaling yan. Benta mo sa Amerika yan. Pakipakinabang yan. Oh, sobra. Sobrang ilong niyan, ha? Naku, grabe. Sabi dito, baka nakasinghot yung aso. Hindi,
sobra eh. I mean, hindi ako nag-o-ea. I mean, sobra talagang galing niya ang aso na yan. Wala nang pang-aamoy. Pagkakita, alam niya agad na sa septic tank diretso. Wow! Heavy! Ama, hallucinating! Itindihan, tuloy tayo! Tao nagsusuot. Pero yung na-fake news po ako, na nahanap po yung katawan. Palaisipan tuloy sa mga mambabatas bakit maling impormasyon ang nakarating sa kalihim. Hindi po ako nagbigay noon ng information. Sino ako? Kabira to si Katapa. Oh, itinanggi niya. Hindi siya. So sino? Sino ang nagbigay kay SOJ ng maling information? Ako? Si Angelina Bautista? Tama ba yun? Yung nung absent-absent ka? Nung hindi ka maka-presscon-presscon yung sumasalita? Yung nasuspindi ni DJ Bantag? O sino? But anyway, kailangan may managot doon na SOJ. Sablay! Sablay yung bumubulong ng info sa inyo. Mas magaling yung nagsasabi ng info kay ano ha, Tebes. Kasi si Tebes, pag may sinabi, nangyayari. O, di ba? Pag sinabi niyang may raid, my raid. Pag sinabi niyang ganito, ganito. Pag sinabing iipitin siya dito, iipitin. Nagkakatotoo. Lahat. Ito nangyari na, na-fake news pa. Layo, no? Hindi, kailangan may managot dyan, SOJ. Pagalitan niyo yung bata ninyo. Sino ang nagbibigay ng fake news? Eh, paano na lang, ha? Paano na lang kung yung nagbibigay sa inyo ng info patungkol kay Bantag, halimbawa yan si Attorney Calvo na disbar ang nagbigay ng info sa inyo. Eh mali, gaya nito mali. Sipin nyo po ah, Bucor yan. Kasi nakatutok kayo dyan. Alam natin nakatutok kayo dyan kasi tinanggal nyo si Bantag eh. At kayo naglagay kay Katapang. So hindi kayo lolokohin yan, supposedly. Bakit kayo na-fake news? Baka mamaya na-fake news kayo kay Bantag. Baka mamaya na-fake news din kayo kay Tebes. Baka yung nagbibigay ng feed sa inyo, si Mr. Ferrari o si Miss Spaghetti. Spaghetting pababa ng pababa. Oh, eh paano kung mali din yung info na tanggap nyo? Akala nyo siya talaga, yung pala, inggit lang. Inggit pikit. Bakit? Laban ng politika ng pamilyang may away. Nakisali tayo, nakampihan natin, nagkamali tayo ng feed. Hindi ko po sinasabing ganun na nangyari. Ang punto ko lang natin, it's a possibility. Na-fake news nga kayo dito eh. So ibig ko sabihin, bagamat lahat tayo ay nagkakamali, sana naman, open-minded tayo. Hindi case closed agad. O, ganun lang, kailangan bukas ang utak. Open-minded. O, magkapi tayo. Magkapi tayo. Open-minded ka ba? Ha? Ha? Alam mo yung crypto? Hindi. Ayan lang sinasabi ko, yung padalos-dalos. Again, hindi ko sinisisi, lahat tayo nagkakamali. Kaya lang, hindi dapat sinasara yung pinto. Case closed agad eh. Ang ginawa ko muna is, declare ko siya ng missing dahil hindi ko rin masabi na... Hindi, dapat ang ginawa mo, Katapang. General Katapang, kung hindi ikaw ang nag-feed kay Boeing ng maling informasyon, since ikaw ang pinakamataas dyan next to Boeing, dapat pinagalitan mo. Eh, sinong bumulong dyan? Nagmukha tayong eng-eng ah. Eh, may galaw-galaw, sir. Galaw-galaw. Pagalitan. Kung hindi ikaw, pagalitan mo. Definitely, may hari ng poiknus dyan sa loob. Yun ang una mong dapat ginawa. Kasi barado ito ha. Oh, ito ha. I-explain ko sa inyo. Binara ito. Hindi ko na lang papakita, pero binara ito, si Kong Busita, binara siya. Sabi niya, that is unethical. Na ikaw ay retired 4-star general. Kasi syempre, ano rin sila, di ba? Uniform man din si Busita. Being a 4-star general, retired 4-star general, unethical na lagi mong idinadawit sa usapin si Bantag. Ba, mabigat yung bininata ni ano na yun, ha? Mabigat yung binanata ni Busita na yun. Kasi hindi niya lang sinabihan ng mali yung ginagawa ni Katapang, sinabi niya pa, yung pagiging 4-star mo na general, mali yan. Kung bagat sa abogado, yung sinasabi mong batas, mali yan. Ba masakit yun? Masakit yun. Parang ikaw ay isang walang paninindigan na hindi mo kaya mag-assume ng responsibility. You are not a gentleman. Parang ganun ang dating. Kaya sabi niya, unethical. You are unethical. That is unethical. Wala kang paninindigan. Kasi pag may mali, you assume responsibility. O, tutulad niya. Lagi niya sinisingit si Bantag. O, dinaser mo nang ka. Hindi po gawain ng isang sundalo or pulisyan. Yung turo ka ng turo. Baka manuno ka po. Yan po ang naging problema kay Katapang. Lahat na lang kasi kasalanan ni Bantag. Don't tell me ang sisisihin nyo nang nag-feed
ng fake news sa boss nyo, eh si Bantag pa rin. Mali yun. Yan, nabanatang katuloy. Dibarado ka ngayon kay Busita. Barado! Oh, puro ka bantag, puro ka bantag. Alam mo, dapat matuto yung iba rito. Masakit yun. Dapat dinagdag na rin ni Busita, puro ka rin tebes. Kasi itong mga ito, instead na ini-explain yung kanilang pagkakamali, yan yung minsan ano eh, di ba? Yan yung nakakaasar sa isang tao. Yung alam mo nang may mali siya, instead na you admit, you apologize, and then you repent, ang laging ano niya, kasi siya eh. Siya. Siya ang may kasalanan. Siya. Ginagaya niyo si Eva. Di ba? Di ba nadamay pa si Eva? Hindi, di ba siya yung una nagturo? O yung kinain niya yung mansanas? O, di ba? Nagtuturo na siya. But anyway, huwag turo ng turo, ha? Man, be man enough and admit and be responsible sa maling pinagkagawa mo. Huwag lahat ng hindi mo kayang gampanan ng kapalpakan mo si Bantagang may kasalanan. Excuse me po. So in our investigation, hindi naman siya nakatakas. So ngayon, kumuha po kami ng K-9 para amuyin yung baro ni nung PDL. And then, nag-positive naman, na-informahan din ako. Sino nag-positive? Ha? Sino po ang nag-positive? Baka may alam ako dyan, baka may nagpa-positive dyan sa loob. May karuktong pa yung septic tank na pangalawa, and then meron pa rin para yung third septic tank. So, ang position ko ngayon, not unless nabuksan ko lahat yung septic tank, I will not declare na... Nilinaw ng So, madaling salita, hindi pa sila makapag-declare kung nasa septic tank ka. Agad-agad. Oh, may panahon pa kayo para maayos ang script. Hindi nila masasagot kasi yun ang kanyang stand. Hanggat mabuksak yung septic tank. Kaya nga kanina ang banat sa kanya. Sinalo lang siya ni SOJ. Ako po ay engineer, sabi ni Busita. Eh, gaano ba naman kadali lang yan? Ungkatin lahat yung septic tank na yan. Pasipsip mo lang yan kay Malabanan eh. Diba, yun yung sikat na sikat. Napakadali. So, hindi sila makadeclare. Eh, ako, ang medyo may naamoy ako dito na, well, sa akin lang naman yun. Hindi ko sure kung talagang ganun. But, may delaying tactics to. Ako po ay muling kinakabahan. Dahil kasi pagka may mga ganitong issue na alam nyo, lantaran na sa pagbumuka natin, tapos may questionable something, tapos may delay, yung kasunod, naalala nyo yung nawala yung itong PDL na to? Sabi ko, ito nasa pagbumuka natin. Meron silang lapse dito, meron silang pagkukulang. Pero may delay. Hindi agad in-announce, hindi agad sinabi kay SOJ. Kasi yan ang sabi ni Katapang, hindi niya agad sinabi kay SOJ. Inabot ng 2 days. Hindi natin alam kung siya ay nagsasabi ng totoo or sinasalo niya si SOJ. That we don't know. Kung sino nagsasabi ng totoo sa kanila. But yung questionable na yon may bakanteng oras. Bakit hindi agad nasabi at hindi agad lumabas sa media? Tapos katapos-tapusan noon, issue na yung septic tank. Tapos sinabi ni etong si Angeline, dati nang tapunan ng patay yon. Ay di sino ba yung dati? Ay di kasama si Bantag doon. So nakita nyo na. Ngayon meron na naman. Hindi nila masabi. Iimbestigahan para yung septic tank. Nako, kinakabahan ako dyan. DJ Bantag, warning lang. Papatak sa'yo to. Baka, pumatak sa'yo to. Or, I don't know. Kung kanino to papatak. Kasi iimbestigahan na naman eh. No? Na kadali-dali naman. But anyway, ang kailangan solusyonan dito, yung issue. At yun po ang iimbestigahan sa mga susunod na araw. Itong anomalya patungkol sa korupsyon sa loob. Bukod dyan sa Kubol at dyan sa
pulburon na issue. FBI forensic at believed na iisang piraso ng buto lang ang nakita. Isipin mo yan, no? Yan lang yung nakita. Tapos nag-conclude sila. Natapunan. Ha? Tapunan na daw dati ng patay yang septic tank. Sabi ni Angeline Quinto. Hindi, Bautista ata. No. Angelina. Yan lang pala yung nakita niyong buto. Parang buto pa ng ano eh. Parang buto pa ng manok eh. No, di ba? Ayan lang kaisa-isa. Nag-conclude na kayo, yan na yung PDL na nawawala. Ito naman si SOJ naniwala. Gullible. Gullible ah. Yan po, totoo yan. Ha? Totoo at sinasabi dito sa comment box. Ha? Yan po ay patunay na mayroong nag-food panda or nag-grab ng Chicken Joy sa loob. Oh, yung kulay eh. Kabisado ko kulay ng Chicken Joy. Maitim. Coach Oli, sa septic tank yan, di siyempre napaligiran na ng tae yan. Kaya maitim. Hindi yan ano, hindi dahil sa buto ng Chicken Joy. Hindi, ganun, di ba? Ewan ko lang din. Totoo ba yun? Sa kasabihan, kung ikaw ay masamang tao, yung tae mo maitim. Tsaka lumulubog. Pag lumutang, UFO yun. Anong UFO? An unidentified floating object. Oh. Hindi, tingnan nyo yung tae nyo mamaya, maitim. Pag nakita, uy! Sabi ni Coach Oli, masama akong tao. Ganon, check nyo lang ha. Kung totoo. Ha? But anyway, yan lang yung nakita nila. Kung ano-ano pumapa, ano kayo nag-hallucinate? Bawasan nyo po yung pag-inom ng Coca-Cola. Kung ano-anong naiisip ninyo eh. Oh. Eh. Yan na yung PDL. Tapos naging tapunan na ng patay. Ito rin si Angeline, kung ano-ano pinagsasabi. Ano-ano tinake nyo? Nag-Coca-Cola kayo? Ha? Eh, napunta na sa tapunan ng patay 50 years ago pa? Yan lang palang nakita. Mapapahamak pa si Bantag sa inyo dahil sa Chicken Joy. Animal na yan. Hmm. Sabi ni Zocat Vlogs, kumain kayo ng mais para di ganyan. Oo, mahilig ako. Kumakain ako ng mais eh. Hmm. Pero hindi ko na-check yung tae ko. Mamaya i-check ko. Ha? Nila sa septic tank at tinutukoy pa kung ito ay labi ng tao o hayop. Teka mo pa. Punyemas. Hay nako, mapasintabi sa kumakain ha? Mm. Tingnan mong pahirap 'yang ginawa ninyo, Katapang at saka Angelina. Pagkakalkalin niyo ng mga tae, yung mga tao diyan na instead na merong mas magandang pinagkakaabalahan sa buhay. Pagkakalkalin nyo ng tae dahil kung ano-anong naiisip nyo. Instead na hinahanap ninyo ay ang PDL na yan, tinecheck ninyo, itinitigil dyan yung kubol. Instead na tinecheck nyo, tama ba yung sinasabi ni Secretary Tulfo, ay ni Kong Tulfo na talagang balik na ang droga dyan. Ayan ang inaatawpag. Ha? Maghanap ng buto sa gitna ng tae. Ay, grabe. Pahirap yung ginawa ninyo. I mean, hindi naman siya ganun kahirap. Madali lang naman. Kaya lang, syempre, mabaho yan. Dulce Peralta, maraming salamat po sa kusang loob. Ha? Shout out sa iyo. Thank you, Dulce Peralta. Lidl List, kawawa naman yung nagkakalkal. Kaya nga eh. Ito mga to, kung ano-ano naiisip nyo. Bawasan nyo pagkain ng pork at saka taba. Kasi kung ano-ano kinakain nyo, magiging ano kayo dyan, taba ching-ching. Oh. Ha? Para hindi na kayo dagdag dyan sa kakalkalin nilang tae. Ay, nako.
Walong septic tank ang kailangang silipin para mahanap ang nawawalang inmate. Pero walong septic tank pa para mahanap yung nawawalang inmate. Simple lang, hindi ko maintindihan to sa mga to. Bakit pinagtatagal? Sinagot ni SOJ kasi kailangan hindi, bakit hindi nagtatagal yan? Ang sagot ni SOJ, bakit? Hindi kasi po to, kailangan to ay tinetest lahat. No? Para kung ano man ang madidiscover doon, kailangan ng eksperto na matest lahat na makikita. Hindi, simple lang. First things first. Ano yon? Hanapin nyo, buksan nyo na. Buksan nyo na kung andyan yung PDL. Kasi malamang-lamang yan, buo pa yan. Malalaki pa yung buto. As simple as that. Para ma-declare nyo kung andyan or wala. Kasi hindi ko matanggap yung kanilang excuse na sinasabi nila kailangan pang ma-check lahat ng makikita dyan. Yes, isunod nyo yun. But for the moment, buksan nyo na yung mga walong septic tank na yan. Tingnan nyo kasi kung andyan yung PDL na nawawala, tao pa yan. Malaki pa yan. Buo pa yan. Ibig sabihin, hindi kakapiranggot na buto. Malaki-laki pa yan. Madali nyo makikita. Pagtatagalin nyo pa, pag yan nagkabiyak-biyak, lalo nyo pahihirapan yung magkakalkal ng tae para makita nyo yung buto na uunawaan. So buksan nyo ng lahat. Ano bang kumakain? Ano bang pumapasok sa utak nyo? Buksan nyo na agad. Tingnan na lahat. Ngayon, kung meron kayo makikita pang ibang buto at gusto nyo ma-discover at gusto nyo pa-check sa mga eksperto, then saka nyo gawin yon. But as of now, ang kailangan ng taong bayang malaman, asa na yung PDL? Yan po ang iniimbestigahan. Yun po ang kailangan nyo sagutin. Kasimple, buksan nyo na yung septic tank. May paisa-isa pa kayo. May corny din itong mga ito. Eh, no? Parang hindi nag-iisip eh. At saka ano para sa akin talaga, lahat yung pagkakalkal sa septic tank na yan, that is a waste of time. Yung panahon nila ay ginugugol sa pagsolusyon ng problema sa Bucor, mas marami silang ma-accomplish. Hindi raw ito madali, lalot na sa 2,000 preso ang kailangang ilipat para lang mahukay ang isang septic tank. Ayon sa opisyal ng Bilibid, madalas magtago ang nawawalang inmate sa mga kisame o kaya sa mga sako dahil sa mga utang. Utangero pala itong nawawala eh. Hoy, yung mga ibang utang, magbayad kayo. Huwag kayong magtago sa sako. mahilig na pala magtago. Dapat binabantayan ninyo na maayos yan. Dito na naungkat kung gaano kahirap ang buhay sa kulungan. Yun, sakto. Napunta na tayo doon sa ganong kahirap ang buhay sa kulungan. So, ilabas na sila dyan sa kulungan, gumawa ng ibang proyekto at budget. Yun na yun. Sabi naman dito ni Lady Liz, pinagtatakpan lang nila yung nangyaring gulo, coach. Yun ang hindi ko maunawaan. Bukod dun sa ang gusto nilang madiskubre, yung hirap ng buhay sa loob para magkaroon ng proyekto at ilipat, syempre pag may proyekto, may kasunduan, may bidding, etc., etc., may kontraktor. Lahat po yan ay gagamit ng commissioner. Ito naman, tong punto na to, sa isang banda, isa pa to. Instead na pinagtutuunan nila paano nakakapasok yung baril, bakit nagbarilan dyan sa loob, septic tank. Diba, lihis na, may gali. Ganyang-ganyan ang ginawa kay Tevez. Ang layo na ngayon kay Digamo ang usapan. Ito nga oh. Ano na connection nito kay Percy Lapid? Nasa 70 pesos lang ang budget sa pagkain ng mga inmate para sa buong araw. Ito kaya nung ang malnutrition po isa sa pinakamalaking problema po rito. Wala hong makain ng mga tao, hirap na hirap sila. Dito na inungkat ni ACCIS Part 2. Yan oh. Totoo naman, ha? Ang hirap, malnutrition ang problema dito. Kasi 70 pesos ang budget bago pa makarating sa preso. 50 na lang. Isang araw yun, ha? Ganun po kalaki ang gastos dyan, ilan sila. Pero kung tutusin, kapos na kapos yun. So, instead na yung effort niyo, naghahanap kayo ng pagkain, tae hinahanap ninyo. Instead na paano hanap, gawa ng paraan, how can you provide more food
on the table, inahanap. Is Representative Erwin Tulfo ang hindi pantay na trato sa mga inmate. Ito po isang lock-up facility. Ang problema ho dito talaga, nagkaroon ng economic classes sa loob. Meron ho talaga influential na nananaig po sa loob ng kulungan. Para maisaayos ang jail system, nananawagan ang kalihim ng maayos na budget para rin ma-decongest. Yun na, tapos na. Inulit. Nananawagan ng budget. Case closed. I rest my case. Yan ang case closed. Budget. Budgetan nyo kasi. Paano masusolusyonan yan? Para huminto, kawawa naman yung nagkakalkal ng tae. Para makapagpahinga na, ibigay nyo na yung budget. Yes na ang mga kulungan. Nasa higit 30,000 na raw ang mga preso sa Bilibid. Kahit na higit 6,000 lang dapat ang kapasidad nito. Kaya unti-unting nililipat ang mga preso sa mga regional at penal farm.